Mabuhay Pilipinas and hello to the rest of the world. Welcome to your new companion in looking at the church, the world, and the society from the religious point of view. This is your kahabit, Father Toots Buenafe from the Order of Carmelites. Join us for your weekly dose of inspiration and information straight from the consecrated men and women in the Philippines. I am your kahabit, Sister Happy Montecillo of the Daughters of St. Anne. And we are The Habits! So welcome back to The Habits, Father Toots. Welcome to us, Sister Happy. Yes, I remember last week it was the Habits Tambayan. Oo. And we had the SFIC sisters. Oo nga pala. Congratulations and happy 177th year of the foundation of SFIC. Yung mga Franciscan Sisters of the Immaculate Conception na taga South Province South po sila. Province, yes. Tapos marami para sila. Meron sila sa Visayas at saka Mindanao, Sister. Yes. At, So para ding umiikot din yung Oo. yung presentation nila, 'di ba, last week. Ano, syempre ngayon din tayo, 'di ba, umiikot din tayo. inspirational mga stories din, kwento nila sa misyon at sa mga taong nakakasalamuhan nila, Sister. SFIC Sisters. Thank you very much. Syempre, dahil love namin kayo, mga kahabits, ay sagot namin ang virtual pasyal at virtual Visita Iglesia habang tayo ay nasa quarantine sa ating kanya-kanyang tahanan. Ano-ano kayang bago ang malalaman at matatagpuan natin sa ating episode today? Tara, sama na by visiting our social media accounts. First, go to facebook.com/amrsp.org, like and follow na para updated ka. Gusto namin magpasalamat sa ating mga pinakamamahal na star senders. Thank you for almost 4,000 stars and help us to collect 10,000 stars to support our different advocacies in AMRSP. Kahabit, Sister Happy, paano nga ba? Yes, mga kahabits, you can buy stars and send them to us easily. All you need to do is click the star icon next to the chat bar, and for every star we receive, we earn $0.01 US. So please send some love. Please send some stars now. But take note, it's only available to the AMRSP Facebook page. At mga kahabits, happy 1,000 plus subscribers sa atin sa YouTube. Wow. Patuloy lang ang panunood at pag-share ng ating contents from our YouTube channel, AMRSP Media. At kung hindi ka pa subscribed, what are you waiting for? Subscribe na para notified ka sa ating mga contents from the men and women religious in the Philippines. At huwag kalimutang panoorin ang The Habits sa TV Maria free channels every Sunday nights at 8:30 p.m. with replays every Thursdays at 6 a.m. and 10 p.m. Kahabit, Sister Happy, huwag na natin paghintayin ang mga kahabits natin na nakatutok ngayon. We are here in Parañaque City and this is The Habits on the Spot. Presenting, tararang! Parang this place looks familiar. Oo nga, parang nakita ko ito dati. Yes, the National Shrine of our Mother of Perpetual Health, commonly known as the Baclaran Church. Bago tayo tumungo sa loob ng National Shrine of our Mother of Perpetual Health o na pinakasikat na Baclaran Church, apay dapat makilala muna natin ang mga nangangalaga at nangangasiwa sa dambana. Tama ba, kahabit, Sister Happy? Yes, I agree with you, Father Toots. And now to help us get to know and learn more,
about the shrine, and most importantly, the Redemptorist congregation. Here with us is Father Victorino Cueto, CSSR, the Vice Provincial Superior of the Congregation of the Most Holy Redeemer, Vice Province of Manila, and also the Rector of the National Shrine of Our Mother Perpetual Help, commonly known as the Baclaran Church. Welcome to the Habits, Father Welcome po, Victorino. Father Cueto, Father Ino. So magandang araw sa inyo, Sister Happy and Father Toots. At magandang araw po sa lahat ng mga sumusubaybay dito sa The Habits on the Spot. Maraming salamat po, Father, for welcoming us here in your community. And so, bago po natin simulan ang ating educational and spiritual tour for the benefit of our kahabits po, please introduce yourself, Father. Who are the Redemptorists, and how and where were you founded? Yun po. Ang mga Redemptorista po ay officially called Congregation of the Most Holy Redeemer. Ito po ay itinatag noong 1732 ni Saint Alphonsus Maria de Ligorio sa Naples, Italy. Si Saint Alphonsus po ay siya din ang patron ng mga moral theologians and patron ng confessors. Kaya po isa ito sa mga bahagi ng aming mission, ang moral theology and confession. Ang Redemptorists po ay ang aming pinaka-motto is, in Him is the fullness of redemption. Taken from Psalm 130 verse 7. Sa Tagalog po, ang lagi namin sinasabing sa Kanya ay ang nag-uumapaw na kaligtasan. At ito yung itatag ni San Alfonso. Ang gusto niya mangyari ay mapangalagaan ang tinatawag niyang mga most abandoned. So, itinatag ng Redemptorista so that we proclaim the good news to the most abandoned. Noong panahon niya kasi, ay may tinatawag na mga Lazaroni. Ito yung mga goat herds. Ito yung nasa bulubundukin na walang kumakalinga. Nakakalimutan na ng simbahan at ng lipunan. Kaya noong parang sa kanyang kwento ay dito niya nais ibuhos ng mga Redemptorista ang pangangalaga to the most abandoned. So, proclaiming plentiful redemption to the most abandoned. Wow! Matagal na pala sila na 1732. Missionary group, no? At dumami din sila, Sister Happy. So malay natin, Sister Happy, mga vocation stories natin, di ba? Meron tayong ma-inspire at pumasok sa inyong congregation na Redemptorists. Siyempre, we also wanted to ask, what are your charism and spirituality and your ministries? Yeah. Ang mga Redemptorists po, we are a missionary congregation. So, pangunahin talaga sa amin ay ang mission. Na tayo ay nakikibahagi sa mission ng Diyos, God's mission, mission day. Ang ibig nitong sabihin sa konkreto ay unang-una yung mga tinatawag naming parish missions. So whether in the city o doon sa mga baryo, lalong-lalo na nga yung hindi masyadong nararating ng ating simbahan. Halimbawa, may mga lugar na may parokya pero kaya lang puntahan ng parish priest dahil nga masyadong malayo, masyadong malaki ang kanyang nasasakupan. We give attention to those. Na parang sa ngayon, ang ating trust ay Christian community building. Pero noon, way back, ang tawag lang namin ay mga parish missions. So that papaano i-animate, papaano i-empower yung mga Christian communities nang sa ganun ay mas maging ganap ang pakikibahagi sa buhay ng ating inang simbahan. Sister Happy, ibang klase, yung mga ayaw puntahan, pinupuntahan nila. Ano ba yan? Grabe yung vision, mga no? wala pupunta, yun ang Yes, pinupuntahan correct nila. ka, sister. Na, yung mga abandoned people and communities.
And also, di ba, nandun din kasi parang historical din yun. Parang it was also the origin of the Yes. congregation that they really responded or they took care of those who were really abandoned, those who were not, let's say, they were forgotten or somehow they were not given much attention at that time Yes, sister. sa simbahan. So, True. hopefully our young kahabits will be inspired to enter the religious life. Ngayon naman, Father Ino, as we celebrate the quincentennial anniversary of the arrival of Christianity in the Philippines, we want to ask po, kailan nga ba dumating ang mga Redemptorists sa Pilipinas? Noong 1906, ang mga unang Redemptorista ay dumating sa Opon, Cebu. Oh, Oh. Cebu. So, Cebuano. 1906. Oo. At simula doon ay doon na parang nag-explore at nakarating sa iba-iba pang mga lugar dito sa buong Pilipinas. Ang Redemptorist sa Luzon, ang Redemptorist sa Pilipinas ay nahahati kami sa dalawang units. Units. Not So, province. Ang Cebu, which means Visayas and Mindanao, is called Redemptorist Province of Cebu. Okay. Yung Luzon naman ay Redemptorist Vice Province of Manila. Province, Vice Province is a very technical term sa congregation lang. Halimbawa, pag province ka, dapat may 50 miyembro ka o higit pa. Okay. Pag Vice Province ka, may 20 but less than 50. Okay. Parang sa amin, Ganun din delegation tawag sa mukhang ganun din sa amin, sister. Tapos yung less than 20, meron pa kami. Mission. Correct. okay. Ganyan, region and then mission. But in any case, dahil ang mga Redemptorists sa Luzon, we are only 38 at the moment. Kaya nga talagang sa mga kabataan, young professionals na nais na makibahagi sa buhay Redemptorista, ay kayo po'y welcome na welcome sa aming kapatiran. And then, mula sa Cebu, ay doon na nga nag-spread to different units, different provinces. So dito sa Luzon, meron kaming 5 communities. Isa sa Legazpi, sa Bicol, Albay. Isa sa Lawag, Ilocos. Isa sa Lipa. Itong Baclaran. Yes. At ang panlima ay yung formation house namin sa Mariposa, CBCP. Okay. Sa the same parish ng mga magagaling nating mga media men. Okay. So Father Ino, ganito. Ang Redemptorists sa Cebu Province at Manila Vice Province, pareho lang yan. Okay? Governance lang siguro nagkakaiba. Kamusta po ang mga ministries natin? Meron ba kayong kaibahan or pareho din or buong mga Redemptorists sa ibang bansa? Yeah. Ang mga mission at ministries namin very similar. Okay. So halimbawa, sa Cebu ay meron din silang mission teams. Kami meron din mga mission teams. Nagtutulungan naman yan sa iba-ibang pamamaraan. Pero yung ang pagkakaiba lang namin talaga is organizational. So, dito lang medyo naiba kami ng kaunti sa isa't isa dahil sa Luzon, consciously ay wala kaming parokya. Okay, wala. Lahat ng aming communities at simbahan ay shrines or mission station. Okay. Na ibig sabihin ay yung mga naunang Redemptorists sa amin ay nakita nila na kinakailangan ang Redemptorist sa Luzon is parang on the move, na ibig sabihin kung saan ang mga lugar at mga tao na talagang kinakailangan, lagi kami dapat na handang pumunta doon. So that Father Ilo, you mentioned mission teams. Ito ba ibinubuo ng mga Redemptorists lang? Pari, brothers, profess, or meron kayong ibang kasama pa? Yeah. Bagyo, pupunta ka sa mission, Sister Happy, di ba? Team. Ang mga Redemptorists na sinasabi ko ay Redemptorist priests and prophets. Pero meron din tayong mga laikong partners, ang tinatawag naming Redemptorist lay missionaries. Wow. So sa lahat ng mga communities ay merong mga laikong misyonero at misyonera na katuwang ng mga Redemptorista. So halimbawa dito sa Baclaran, meron kami na 2 laikong misyonera
Sila ang tumutulong dito sa shrine, sila ang tumutulong sa tawag namin ay urban mission team. Na sila yung kasama yung pari at brothers ay umiikot sa mga parokya at para nga doon sa Christian community building. Kaya it's really is a partnership ng professed Redemptorists at ng mga laiko. When you say lay missionaries, Father, parang full-time consecrated din sila o lay? Full-time po sila. Kasama sila doon sa mga bundok? Yeah. Titira sila doon? Titira Galing, sila no? doon. Oo, Sa community. team, halimbawa, Mission team. pupunta sa mission, halimbawa, yung sa formation, katatapos ng mission nila sa indigenous community sa Rizal. So, nandoon sila ng ilang buwan. Kasama yung pari, yung lay missionary, at sa pagbuungan ng komunidad. Wow! Team Talagang talaga. ano din, yung commitment nila ay malalim. Correct, oo. May mga, bago din naman maging laicong misyonero o misyonera, also ay their dadaan sila sa formation program. Training. 1 to 2 years. Married or single or ano yan? Some are married, Oh! some are single. Galing. Some are single and then who got married. Okay. Ang galing, no? Is a vocation, sister, ha? Ang Yes, misyon ay yes. para sa lahat. And maganda kasi, Very full-time missionary. yeah, priest, professed brother, and lay missionary, all They of them are work as missionaries. team. Ang galing ng team, no? At Yes, iba pa yun nga doon sa mga volunteers. Kasi ang volunteers, yun po yung mga laikong nagbibigay din ng kanilang time, panahon, talento. Pero not as really the whole as year. volunteers. Oo. Okay. So, ito Kaya naman, mga it takes, full-time. siguro po, Father, ituloy natin ang history class. Paano naman na itatag ang inyong Manila Vice Province after the first Redemptorists started their mission in the Philippines? Yes. Dito sa Manila, actually, by next year, the Vice Province will be 75 years. Wow, diamond. Diamond. Kaya sunod-sunod ang mga 75 namin ngayon yung darating na panahon. Ibig sabihin din ay naunang mga Redemptorista dito sa Luzon ay mga taga-Australia. So, Australian Redemptorists. And then, kaya Australiano at ngayon nga ay mga Pilipino na ang mas marami. Sila yung parang nagpunla ng puno ng Redemptorista dito sa Luzon. And that was around 1913. So from Cebu, pumunta dito sa Luzon ay 1913. Ang kauna-unahang simbahan ng mga Redemptorista dito ay actually ang Malate Church. Our Lady of Remedies. Our Lady of Remedies. Wow. So they were there for I think 17 years. Wow. Originally it was meant to be 7 years, but humaba naging 17 years. And then from Malate, then came Baclaran. Okay. So 1913 and then 1932, 31 dito, ang simbahan ay 1932. Kaya mula doon lumipat dito. And interesting, kasi isa sa mga dahilan kung bakit nagpaalam ang Redemptorists sa Malate is because it's a parish. Dahil Ginawang parokya. parang ang pakiramdam ng mga Redemptorists at that time, they want to go to be nga on the move sa mga mission. Yes. Ay dahil sa demands ng parish, Yeah. hindi mo naman pwedeng basta iwanan. Kaya nagpaalam sila sa arsobispo na po pwede bang ibigay sa iba yung parokya. Magtatayo kami ng maliit na kapilya dito sa Baclaran para ang mga tao talaga na Redemptorista ay libre na mas pumunta sa iba-ibang lugar sa Luzon at makapag-mission. But later, it turned out The maliit na kapilya. Yung maliit na kapilya. Mas naging mas malaki. Sister Happy, para talaga siyang magnet. Di ba yung sa Santo Niño de Cebu, people from all walks of life pumupunta sa Cebu, sa Santo Niño. Ito naman, people from all walks of life, from all regions,
pumupunta sa Baclaran? Yeah, actually, di ba, Baclaran Church is really known. Parang, oh, may kailangan kang may parang, you need something. Parang you go to Baclaran. Parang, oh, let's go to Baclaran and pray. And I always, high school pa ko niyan, Father, ha, parang, oh, sa Baclaran, yung mga tao, pag nagdasal sila, talagang nakaluhod sila. Meron pa ba nun? Meron pa. Yes, pa. meron pa. Ako when I saw for the first time, I was so amazed with that, Father. Later, di ba, magtutour naman, ay punta tayo doon. Yeah. So, wow, napakarami nating nalaman tungkol sa inyong congregation, Father, at sa community dito sa Baclaran. Father, nabusog na naman tayo sa kaalaman. Maraming salamat po at mas nakilala pa namin ang inyong congregation. Agree ka ba, kahabit, Sister Happy? Of course, syempre. For me, it's always interesting to know the story of every religious congregation at saka paano nagsimula yung community, yung mission. And really, it's very interesting to know about the Redemptorists here in the Philippines or here in Baclaran. So, maraming salamat again, Father Ino, for touring us here dito po sa inyong community. At mga kahabits, hindi pa dyan nagtatapos ang ating paglilibot dito sa Baclaran. Tama, Sister Happy. Mas marami pa tayong maririnig, makikita at matutunan kasama ang mga Redemptorists dahil mamaya ay tutungo na tayo sa ating next destination, sa dambana ng ina ng laging saklolo. But before that, don't forget to like and follow first our page, facebook.com/amrsp.org. Also send some stars now for you and for you to help the different advocacies of the AMRSP. At Kahabits, please watch and subscribe to our YouTube channel, AMRSP Media. Magbabalik kami after a short break. Stay tuned only here with your all-new information and inspiration companion. This is The Habits! So an iconographer had to spend time for meditation, prayer, before even painting. So, ibig sabihin, bunga ito ng kanyang malalim na spiritual na karanasan. Okay. So the original icon, we do not know who the actual iconographer is, but it came from Greece. Okay, Chris. There was a legend na ito daw ay ipininta ni Saint Luke. At nandito pa rin kayo sa The Habits on the Spot. Presenting the National Shrine of our Mother of Perpetual Help, commonly known as Baclaran Church. Ngayon ay kasama pa rin natin si Father Victorino Cueto, Vice Provincial Superior of the Congregation of the Most Holy Redeemer, Vice Province of Manila, and also the Rector of the Baclaran Church. Welcome back, Father Ino. Magandang hapon ulit sa lahat. Ngayon, Father, I believe na napakalaki ng ambag ninyo sa 500 years ng Krisyanismo ng ating bansa. And because of your propagation of the devotion to the Mother of Perpetual Help, so Father, we are interested to know saan at kailan at paano ba nagsimula ang pinakaunang debosyon to Our Lady of Perpetual Help o Mother of Perpetual Help, at paano po ito napunta sa pangangalaga ng mga Redemptorists? Ang icon ng ina ng laging saklolo ay nasa Redemptorista matagal na. In fact, si Pope Pius IX asked the Redemptorists to make her known. So, pagkatapos noon ay naging bahagi na ng misyon ng Redemptorista na ipahilala ang ina ng laging saklolo sa buong mundo. Dito sa Pilipinas ay ang kauna-unahang perpetual novena actually ay sa Iloilo. St. Clement Church, Redemptorists. At ito ay around the wartime. Dahil
may mga American GIs na sundalo na na-assign sa Iloilo at sila yung nagsabi sa mga Redemptorista sa Iloilo na pwede ba tayong magkaroon ng nobina sa ina ng laging saklolo. So we started 1946. So, Father Ito, sorry, saan nanggaling, anong bansa ang debosyon? They were influenced by US, Philadelphia. Okay. Taga doon yung mga na-assign na mga American GIs. Okay. At sila yung nag-encourage, naghikayat sa mga Redemptorista sa Pilipinas, sa Iloilo, na magkaroon nga ng debosyon. Okay, Father. Although noon din naman, sa mga misyon, ay pinapakilala na ng mga Redemptorista ang ina ng laging saklolo. Pero wala pa noong tinatawag na Perpetual Novena. Yung ginagawa natin tuwing Miyerkules. Yes. Okay. Okay. Pagkatapos noong sa Iloilo, ang sumunod ay ang Baclaran. That is 1948, June 23. In fact, in 2 years' time, 2023, we will be celebrating the 75th year of Perpetual Novena in Baclaran. Wow. Although, Wow. again, from Iloilo to Baclaran, sa gitna may nakasingit. Okay. Lipa. Alipa. So nauna ng isang taon ang lipa sa Lubina. Kaya next year naman ang kanilang 75th year. Dito sa Baclaran ay nagsimula yung debosyon. Mga 120 people lamang umaten. Wow. June 23, 1948. At simula noon ay parang unti-unting dumami ang mga tao. Ang estimate natin ngayon, on a Wednesday, we have about 100,000 people who come the whole day. Wow. Kasi bawat sessions ay more or less 8,000 to 10,000 people. 120,000 Yeah. people in a day. Because of the capacity of the church, Oh my right, Because the Father? church is actually, we believe, the biggest church in the Philippines. Okay. Sister Happy, ano ba ang Father, gusto kong malaman, ano ang tama o may bali ba? Our Lady of Perpetual Help o Mother of Perpetual Help? Actually, sa ibang bansa, ang tawag ay Our Lady of Perpetual Help. Okay. Pero yung mga Redemptorista dito sa Pilipinas ay parang alien sa atin ang titulong Our Lady. Yes. Kaya mas malapit sa mga Pilipino ang Mother. ina, mother. Oh, So Mother. that's why we officially call it our Mother of Perpetual Help dito sa Pilipinas. Pero sa ibang bansa, Our Lady of Perpetual Help. Father, sinabi niyo po kasi kanina, the devotion started, or the Perpetual Novena started in Iloilo, and then to Lipa, and then to here in Baclaran. Yeah, it started with these American GIs, pero I'm just want to know also, parang how did it pass on, or how the Filipinos were infected, no? How the Filipinos also found this devotion very helpful for them, or paano na-develop itong devotion ng mga Pilipino? Unti-unti po din, no? Dahan-dahan. Kasi nga, nung simula halimbawa dito sa Baclaran, 100-120 people lamang. And then, remember in 1948, nagkaroon ng pagbagsak ng petals sa Lipa. Yeah, I remember that, yes. That was around wartime. Ano? And then, may account na merong petals dito. And that was at that time put on Manila Bulletin. Talaga? So that, I think, partly attracted people to come. Second, dahil nga yung mga Redemptoristang misyonero, ang aming isang ginagawa lagi ay mga parish and rural missions. Yes. So, pagpunta sa mga tao, ipinapakilala sa ang mahal na ina ng laging saklolo through the mission. So, from there, parang yung consciousness, yung awareness, yung pagmamahal ng mga Pilipino sa mahal na ina ng laging saklolo ay unti-unting umusbong. The early part also of the novena in Baclaran was broadcasted sa radyo
Oh. Kaya noon pa man, malaki na din ang influensya ng radyo, ng media. Kaya maraming tao ang nakakaalam, maraming tao ang sumusunod. Kaya unti-unti, dahan-dahan yung pagdami ng mga tao at ang pagkakaroon ng debosyon sa mahal ng langit sa Torah. It's interesting because this present church is the third church. Ang unang-unang kapilya, simbahan, ay isang maliit na kapilya of about 150 people. Tapos dahil nga sa debosyon, dumadami yung mga pumupunta dito kapag Miyerkules. So, in-extend siya. Second church. Tapos nung hindi pa rin talaga nagkakasya yung mga tao, it was then decided na To build this to build church. this present church. Itong... And it took about almost 6 years to finish the church. Okay, so, syempre, the Shrine of Our Mother Perpetual Help played a very big role in the devotion as well. Kailan po ba ito napatayo? As you were saying, meron po bang mga interesting facts and stories in building the Baclaran Church? Noong unang-una, ang Baclaran area ay isang maliit na komunidad. It's a fishing village. Kaya ang pangalan ay Baclaran dahil it came from baklad, fish trap. Oh! Kaya sa Rojas Boulevard, ano na yan, dagat na yan. Dagat na yan. Dumating dito ang mga Redemptorists noong 1932. The first community was established here. And then, 31, and then 32 yung chapel, maliit na chapel. And then, from there, ay lumaki na nga yung simbahan. Maraming mga trivia dito na pwede natin balikan. Halimbawa, ang isang prayer dito, prayer on peace, was actually requested by President Ramon Magsaysay. Kasi he Really? comes here regularly at napansin niya sa mga panalangin na walang on peace. Oh, Aha. So sabi niya dahil noon nagkakagulo sa Pilipinas, maraming hidwaan, maraming alitan. So ni-request niya na pwede ba tayong magkaroon ng panalangin para sa kapayapaan. When President Quezon also came here, but before that, yung Redemptorist Road ngayon, pagiliran ng simbahan, ay yan ay maliit na daan. So nakiusap siya sa Redemptorist, pwede bang bigyan nyo naman ang city ng daan, about 2-point-something meters, na para lumaki yung daan. Going down sa history, si Pope John Paul II, now Saint John Paul II, came here for the first time as a cardinal. Hindi siya papa pa noon. wow. Pupunta siya sa Australia for the Eucharistic Congress. That was 1973, I think. Yeah, February. Walang relationship ang Poland at ang Philippines. Yeah. Dahil komunista ang Poland, Okay. tayo against the communists. Pero nag-stop over dito sa Naiya. And he has a few hours. So sabi niya, naku, matatapos na ang araw, gusto kong magmisa. Alin ba ang pinakamalapit na simbahan Wow. dito sa airport? Oo. Of course, may mas malapit na simbahan. Correct. Oh. Yung Our Lady of Airways. Pero hindi kasi siya masyadong kilala. Mas kilala ng mga tao Ang ang Baclaran. Baclaran. Kaya they have to maneuver their way kasi nga wala namang diplomatic relations ng dalawang bansa. At the time. Pero at the time. Oh. So, itinakas siya papunta ng Baclaran. Wow. And then he had a mass here and immediately after joined the community for merienda and kape and everything. Wow. And then went back to The airport. and went to Australia. Then he became a pope. Yes. Aha. He remembered that Interesting, no? experience, He surely. remembered the place. So his first visit to the Philippines was on 1981.
Yes. And then, according to the stories, sabi niya, may pinuntahan na akong simbahan. Gusto kong puntahan yung simbahan na yon ngayong papa na ako. That is why he came here February 1981 to meet all the religious women. Okay. So dito nag-gather ang maraming mga madre para makadaupang palad si Santo Papa John Paul II. And interestingly, at that time, si Mother Teresa was in the Philippines. Si Mother Teresa, wala siyang ID. Hindi siya kasama sa Delegation. Sa delegation. So, hindi siya pinapapasok ng gwardiya. Oh. So, sabi niya, pero hindi niyo po ba ako kilala? Oo. So, nakilala siya. Ultimately, nakapasok siya. Nagkita si John Paul II at si Mother Teresa sa Baclaran. Pareho silang hindi buhay pa. Siyempre, hindi pa Siyempre, santo. oo. So, ngayon, pareho na silang mga santo-santa. So, the meeting of these two saints Yes. happened in Baclaran. Wow. Wow. Kaya, yun ang palagay kong isang maganda ding symbolic occurrence o happening event dito sa Baclaran dahil nga for the longest time ay ito ay parang sacred place, banal na lugar para sa mga maraming mga tao. Sacred place and sacred people. Yeah. Ang galing, no? Kaya, Pero wala akong masabi. Parang I'm ano just ako so eh. overwhelmed with that story. Yes. Trivia talaga, Father, ha? I mean, wow, these two saints met here. in Baclaran. Galing. Parang, we are in a But really, sacred it's a ground. place of actually. prayer. Mamaya pwede niyong lakaran yung mga lugar na nilakaran nila. Oo, sige po. Alam mo, kahabit, Father Toots, pag sinabing Baclaran, simbahan agad ang papasok sa isip ng mga Pinoy. Para kasing, ano tawag dito? Parang Baclaran. Saan sa Baclaran? Ay, parang pag sinabi kasing Baclaran, simbahan nga kaagad ang sinasabi. Although this area is Baclaran area, Father, di ba? Sinabi niya rin po kanina na yun na nga, naging Baclaran kasi, ano ngayon? Baklad. Baklad. Oh, ayan, Fish Baklad. trap. Fish trap. So, the whole barangay actually is Baclaran. Yes po. The barangay Parang is napaiyak ako, Father, dun sa kwento mo. Oo. Ganun na po ka-iconic and culturally integrated ang simbahan ng Baclaran. And so we ask po, does the church itself also have any historical stories to tell? Like yun nga po yung sinabi nyo about Pope John Paul II, Saint Pope John Paul II, and Saint Teresa of Calcutta. Calcutta. Yeah. Ano pa pong history, stories President Ramon historical. Magsaysay was Yes, here. and Sino pa yung isa, also President Manuel Padre? Quezon. President Quezon. Manuel Quezon and two most saints. of the presidents Wow. were here. Even Noynoy was And here. Cory, and PGMA, lahat. PGMA, Wow. They usually come here. Except President Duterte. Okay. Hindi siya napunta dito. Pero galing, no? But Baclaran, the shrine became a national shrine of our Mother of Perpetual Help in 1958. So the CBCP 1958 promulgated that it be a national shrine. So 1958 yun, 10 years after noong Novena. Dahil nga nakita ng CBCP na yung talagang debosyon ng mga tao, yung pagmamahal nila sa mahal nila laging sa lolo ay malalim at matigas. Oh, okay. Father Ino, speaking of iconic po, Father Ino, we have here the icon of our Mother of Perpetual Help. Pwede nyo bang i-explain sa amin saan nag-originate, of course, sinabi mo, or sino yung gumawa, kung meron man, kung kilala man natin, o yung image mismo ng inanalaging saklolo. Parang, para din sa ating mga kahabits, no? Pwede po ma-explain po natin, Padre. Yeah. Just a little explanation on an icon. Okay. An icon is a religious art. And usually, ang pagkakaiba nito sa ordinaryong painting, ito ay bunga ng pagdadasal at pagninilay. Yes. So an iconographer had to spend time for meditation, prayer,
before even painting. So, ibig sabihin, bunga ito ng kanyang malalim na spiritual na karanasan. Okay. So, the original icon, we do not know who the actual iconographer is, but it came from Greece. Okay, Chris. There was a legend na ito daw ay ipininta ni Saint Luke. Pero it's been proven by carbon-14 test na it was about 13th, 14th century. So, nagmula sa Greece at mula doon nakarating ng Rome, mahabang istorya, hanggang ito nga may mga kopya dito sa Baclaran. Now, ang icon din ay sinatawag na parang bintana patungo sa Diyos. So, ang icon na to ay pinapasilip sa atin ano ang mukha ng Diyos. Kaya napakaganda lagi dahil icon of our Mother Perpetual Health, nakatingin tayo kay Maria pero pinapasilip sa atin ang Panginoon. Okay. Now, you will notice this very particular icon. Kung titingnan mo, hindi naman proportion. Diba? Yeah. Malaking-malaki ang mahal na ina, pero parang ang liit ng ating Panginoong si Jesus. So, it's actually consistent with the fact that it's to Jesus through Mary. So, ang unang-una mong makikita yung laki niya. No? Dahil ang icon ay pinagdadasalan, pero in silence. Kaya, papapansin mo, lahat ng kanilang bibig ay nakatikom. And tayo ay tititig sa icon. So we meditate by gazing at the icon. But the beautiful part of it is that we meditate gazing, but we also allow the gaze of Mary to look at us. Yes. Kaya tingnan mo, Oo. nasa gitna ka, nasa tagiliran, nakatingin pa rin. Correct. Yes po. Kahit saan ka pumunta, Nakatitig talaga, no? nakatitig. And it's a very gentle, compassionate gaze. Now, so ibig sabihin, ipinapakita nga sa atin ang pagtitig, pagmamahal ng Diyos, kahit saan ka nandoon, laging andoon ang Panginoon. The other detail that is, I think, very important Yung is mata you look pa. at the hands. Okay. Ang dalawang kamay ni Jesus nandun sa isang kamay ng mahal na ina. Yes. Nakakapit yung kay Jesus, pero hindi nakakapit ang kamay ng mahal na ina. Diba? Nakakapit yung isa, Pointing. Correct. isa, but it's pointing to Jesus. Oo. So ang sinasabi ay, hindi ako, sa anak ko kayo. So that Mary to Jesus. But I think even much more profound is ang alam natin, ina ng laging saklolo. So si Maria ang laging saklolo. Diba? Pero in fact, she is saying, no, It's not, ina ako nung laging saklolo. Oo. Yeah. Kaya ang laging saklolo ay ang ating Panginoong Jesus. Ang anak ko ang laging saklolo, ako ay ina niya. Tama, Padre. So that, but the whole icon, maraming mga symbolismo. Really, maraming Father? mga meanings. So for example, even the falling sandals. Yes, Yes. napansin The ko nga. falling sandals and the two angels. Mm-hmm. The two angels are angels of death, of the crucifixion. Oh. Diba? Yes, yung bit-bit Parang nila. nung bata, ang kwento ay natutulog si Jesus, na panaginipan niya ang mangyayari sa kanya. Kanya. Kaya sa takot niya, nagmamadali siyang tumakbo sa mahal na anak. Okay. Okay. Kaya nahuhulog ang sandalya. Yes, oo. Wow, very interesting. Really, Father, parang ako personally, I need more time to look at the icon and really like let the icon speak to me. I mean, even the eyes, all the particulars of this icon are really
so symbolic and so meaningful. Even the colors. Yes, also kulay ng kulay damit. May mga kahulugan yan. Yes. Napakaraming mga kahulugan. Yeah. Kaya, ang icon ng inanalaging saklolo nga ay maraming itinuturo actually sa atin. Maraming nais maipahayag sa atin. Kaya, ganun siguro kalalim. Kaya nga, yung iconographer, yung painter, bunga talaga ito ng malalim niyang pagninilay, pagdadasal. And it's done by Hindi lang mosaic. yung, Mosaic, Father, ha? ito, mosaic ito. Mosaic to yan. oo. But technically, a real icon is painted on a wood. Yes, yes. So if you want to be very technical about what icons are, these are painted in wood. All the materials have to be natural. May itlog yan, itlog na puting itlog. Correct. Ganyan. Mga Lahat natural, yun, pati kulay ay talagang hindi pwedeng bibili ka ng sa tindahan lang. Na Totoo, process totoo. na. So dapat walang ano yan. So talagang very natural. Okay, Father, bilang kayo po ay ang rektor at saka superior ng Redemptorists dito sa Vice Province of Manila at dito sa Baclaran, do you know of any miracle or miracles and or faith stories and testimonies attributed to our Mother of Perpetual Help? May mga cases po ba? Naku, napakarami po. Wow! Oo naman. Isang pagkakaiba din ng mga deboto dito sa Baclaran is they write letters to our Mother of Perpetual Help. So, like every week, we receive letters of petitions and letters of thanksgiving. And we get approximately about 1,500 to 2,000 letters every week They write a letter to to our Mother of Perpetual Help. wow, parang anak sumusulat sa ina. Ang galing. At kalimitan ay yun nga, yung petitions at pasasalamat. Doon sa pasasalamat, doon maraming mga kwento ng mga himala o kwento ng kagandahang loob ng Diyos, kwento ng pagtulong ng ating mahal na ina. Mula sa paggaling sa sakit, pagkakaroon ng tulong sa mga pinansya, even nga matagpuan ng partner in life, mga hindi nagkakaanak ng matagal. Father Ino, may mga Naghahanap kilala ng ako, trabaho, yung bago sa nag-e-exam. mag-take ng board exams, talagang they call on the Mother of Perpetual Help. May mga ganun po, May mga ganun, na sumusulat. Wow. At tapos nagpapasalamat sila doon. We can show you the letters because the good ones, kasi siyempre yung iba ay maiksi lang, pero yung iba talaga ikukwento muna ang buhay nila. So, and we collected those letters since 1948. Every week, nagko-collecta tayo ng mga letter at binabasa tuwing mga nobina yung ilan sa mga letters na ito. Father, malapit na po ang kapistahan ng ina. Opo. Ano pong mga activities kasi we are in pandemic. So, how do you celebrate the feast of our Mother of Perpetual Help? Mahalaga yung nasa pandemya nga tayo, kaya talaga lahat ng ating celebration ay solemn na pero simple na. Yes po. Tulad ng dati. Correct, So, siyempre nandun ang misa nobinaryo, nandoon yung ating mga gagawin na celebration ng Eucharistia. But at the same time, ang isa namin tinututukan ay yung tinatawag namin social mission. Ang debosyon sa Baclaran ay hindi lamang ang debosyon ng panalangin, but ang tawag namin ay Debo Mission. So, debosyon at mission. Mission. I like that. Debo So, Mission. Ang debosyon ay nagtutulak para maging isang Correct. Mission. Opo. So halimbawa, We're in the patuloy year ang of ating mission. community pantry. Oh, yes. Ngayon Yeah, ay that's meron known. tayo. Yung Perpetual Help Kitchen na nagluluto para sa mga homeless. Tuloy-tuloy din yan. At syempre yung iba pa nating mga tinatawag nga namin social missions. So parang kumbaga, bukod doon sa mga selebrasyon ng pista sa loob ng simbahan, liturhiya, panalangin, ay ganun din, ay maipakita talaga yung perpetual help spirituality. Yes, yes. Dumudulog tayo sa mahal na ina at sa Panginoong Jesus para humingi ng tulong. At bilang pasasalamat, ay tayo din naman
ng mga devoto ang magiging lagi na magsaklono sa iba. So that it becomes a real devotion at mission na pinagtaupakan. Okay. Pero yun talaga sa ang I mean I was able to understand also, Father, yung this kind of devotion lead the devotee really also to mission, or lead the devotee to change her life, or to do better, or to parang real to help others. Really that's the effect of the devotion. And like that image of Mary that pointing to Jesus na parang it does not stop here, it's go to Jesus, parang ganun, parang wow. Alam mo, Sister Happy, ngayon ko narinig yung devotion and mission. No? It should lead you to mission. Na-excite tuloy ako. So, Father Ino, for your parting words sa ating mga kahabits, alam niyo po ang mga kahabits natin, mga kapwa religious, kapwa mga laiko, mga kaparian, please invite them to pray to our Mother Perpetual Help ngayon na ang kapistahan niya ay nalalapit na, at lagong higit para sa pagtigil ng pandemyang kinakaharap natin ngayon. Father, parting words po para sa ating mga kahabits. Sa darating po ng Hunyo 27 ay ang kapistahan ng Mahal na Ina ng Laging Saklolo, at lahat po ay welcome na welcome dito po sa Baclaran. Ganun din po ay lagi po siguro nating yakapin ang Mahal na Ina ng Laging Saklolo sa pamamagitan ng matimyas na pagdidebosyon niya. At dito sa debosyon na ito ay dito pinapanday ang ating pananampalataya, ang ating kalooban, ang ating pagkatao, upang tayo'y maging mga ganap na misyonero ng pag-ibig ng ating Panginoon. Ang Redemptorists, ang aming motto is, with Him is plentiful redemption. At yun yung ninanais natin na maibahagi sa lahat ang kaligtasan na nagmumula sa Panginoon. Dahil dito ay mabibigyan natin ng malalim na kahulugan. Ang ating pananampalataya pala ay mayroong implikasyon sa buhay natin sa lipunan, sa buhay natin sa komunidad, sa buhay natin sa simbahan. At in this way, then buo ang ating pagtuturing ng ating pagiging deboto ng Mahal na Ina ng Laging Saklolo, at pagiging misyonero at misyonera ng kadakilan at pag-ibig ng Diyos. Nako, maraming salamat, Padre. Amen to that. Nako, wala akong masabi, Sister Happy. Wala, at sinabi na lang ni Father. I mean, I need also time to reflect really, Correct. Father, salamat. Maraming Salamat, Padre Ino. Basta ang alam ko, mahal tayo ng Diyos, mahal tayo ng ating ina, ang laging saklolo. Yes po, Salamat Father. po, So, Padre. thank you so much for touring us around in this place and letting us learn more about this Philippine Christianity's heritage and national shrine of our Mother of Perpetual Health. Maraming salamat din. Thank you din, Father Ino. Oportunidad at pagkakataon. At all the best po sa ating mga misyon, lalo sa mga Redemptorists You at see, mga mission parang my partners. vocation started also with this novena to our Mother Perpetual Health. Pero ngayon ko lang nalaman itong story. Sister Happy, I grew up with Mother Perpetual Ayun Health. nga And I also know the Redemptorists in Davao City. Ikaw, kilala mo sa Iligan? Opo. Oo. Nako, mga ano. Pero ngayon ko lang nalaman ang story. Parang wow. Okay Thank po. you so much, Maraming Father. salamat po, Padre. Hello, magandang araw sa lahat. Narito po tayo sa labas ng Baclaran Church. At tatanungin natin ang mga deboto ng ating mahal na ina na laging saklolo. Tara, sabayan nyo kami. Hello po, meron tayong mga deboto ng ating mahal na ina ng laging saklolo. Kayo po si Ate Leia. Ate Leia at Kuya Dennis. Isang tanong lang po, ano po ang papel at paano po nakatulong ang ating mahal na ina na laging saklolo sa ating buhay pananampalataya? Para sa akin, malaki kasi ang tulong ng ina ng laging saklolo, lalong-lalo na sa panahon na yung dumadating sa point na malaking problema mo, may mabigat kang problema, sa kanya ka lumalapit at kumakapit. So, nagdarasal ng taimtim, pinapasa kanya,
binibigay sa kanya lahat ng mga kung ano yung nasa sa loob. Tapos, sa pamamagitan ng mga nasasabi mo yung problem, medyo lumuluwag. Oh, talagang nanay Ate Lea, ano? Kuya, Dennis, meron po ba, ano po sa yung buhay pananampalataya? Paano po si mahal na ina nakatulong sa atin? Nakakaluwag kasi doon mo nasasabi yung mga kasalanan mo, yung galit mo sa isang ibang tao, nagiging mapalataya kang tao, kumbaga lalo't ngayon sa hirap ng buhay, pandemya, sa kanya ka lumalapit, lahat ng sumbong mo pinapakinggan niya, kahit mahirap ngayon, pinapakinggan yung mga lahat ng panalangin mo. Maraming salamat po Kuya Dennis, Ate Lea, talagang nanay ni Jesus, nanay din natin. Maraming salamat po. Ano po pangalan po natin? Bianca May. Bianca May. Okay, Miss Bianca May, ang tanong po ay, malapit na po ang kapistahan ng mahal na ina na laging saklolo. Paano po naging inspirasyon o nakatulong ang ating mahal na ina na laging saklolo sa iyong buhay pananampalataya? Sa iyong faith life, ano po? Ako madalas pumunta dito kasi nasa Cavite na ako nakatira. Pero back then, nung dito ako nakatira sa Pasay, lagi akong pumunta, mas gumagaan yung loob ko pag nandito ako. Wow, taga Cavite. At pumupunta pa rin dito dahil gumagaan ang loob. Talagang ano ko. So para sa iyo, parang si ina na laging saklolo ay nanay at pwede mong makausap. Meron pa po kayong gustong sabihin? Wala naman ako. So maraming salamat Miss Bianca May sa iyong panahon. Salamat po. Ano po pangalan po natin? Jane po. Jane, okay. Ate Jane, may isang tanong lang po kami. Malapit na po ang kapistahan ng mahal na ina na laging saklolo. Paano po naging makahulugan sa iyo o naging inspirasyon mo ba si our Mother of Perpetual Help sa iyong buhay pananampalataya? Paano po? Ba't po kayo pumupunta dito sa Baclaran? Nung wala po akong trabaho, lagi akong pumupunta dito, naghiling po akong magkatrabaho. Ngayon binigyan po ako, naging regular na po ako sa trabaho ko. Dahil doon tuwing day off ko po, pumupunta ako sa kanya po. Kaya maraming salamat po talaga. Kasi tinupad niya yung hiling ko po. So parang ang tingin mo kay ina na ay nanay na pinupuntahan mo po? Tuwing day off ko po yun. Talagang walang palya? Po. Tuwing day off at binibigyan mo ng panahon ang ating ina? Pupunta talaga ako dito. Maraming salamat po Ate Jane at naging inspirasyon ka namin, mga deboto ng ina na laging saklolo. Thank you very much po. Thank you po. So kahabit Sister Happy, anong parte ang sa ating tour ngayon ang parang pinaka nagustuhan mo talaga? Yung pinaka talaga. Pinaka talaga, Sister. Kasi ang dami, I was just touched kanina nga, I was teary-eyed, especially nung nandun tayo sa mga, anong part ba yun na nasa likod natin yung image ni Mother of Perpetual Help dun sa mga kandila, sa area ng kandila. Parang, of course, while Father Ino was explaining to us the history and also the devotion, I was just so overwhelmed to hear the story. Tapos ang daming trivia nga pala dito. Siyempre, yung mga tao din na pumupunta dito, especially yung mga na-interview mo, di ba? Oo, Sister. Talaga, sinabi mo. Ikaw po, kahabit. Ako naman, Sister, ang masasabi ko is parang nasa sacred, hindi parang nasa sacred place talaga tayo. Yes. Tapos, Sister, alam mo, yung narinig ko ang kwento ng mga tao na ating nakilala at na-interview, talagang it touches my heart na grabe ang love nila kay Jesus, sa Panginoon, at sa kay Mama Mary. So, kaya kumbinsido ako na this is really a sacred place because of the sacred people 24/7 I just learned from Father Ino also na ito lang pala ang 24/7 na simbahan. So before the 24/7 na 7-Eleven. Ay naku, Sister, sinabi mo. Oo, totoo. Mas nauna pala dito. Pero I also heard from Father Ino that only twice this church was closed. Oo. Yung at the time of the declaration of martial law,
at saka yung the day before A night before, the John Pope Paul II came to visit. for Oo. security Oo. reason. Tapos, sister talaga, yun, sabi ko na, ang love ko din sa Mother of Perpetual Help. Yung bang takbuhan natin, mama naman talaga, si mama natin. Inanang lagi sa klolo, Thank you. di ba? Yeah, Really, it's overwhelming itong experience natin today. yes. At feeling ko, nasa pilgrimage din ako. Mukhang Yes, ganun din ako feeling, rin, no? Parang really ako din, no, yung mama ko at saka yung mga mama natin sa ating ministries na namimit. So mga kahabits, what do you want us to feature next on the spot? Share ninyo na rin sa amin ano pa ang gusto nyong pag-usapan sa ating mga next episodes. And for comments or suggestions, message na lang kami at facebook.com/amrsp.org. Also visit our YouTube channel, AMRSP Media, where you can also catch our weekly broadcasts of the Holy Rosary and the Sunday Eucharist, and more contents from the men and women religious. Again, we wish to thank you, the Congregation of the Most Holy Redeemer, or the Redemptorists, for being with us here on the spot. Mga kahabits, join us again as we explore consecrated life, the church, the world, and the society. This has been your kahabit, Father Toots Banafe of the Order of Carmelites. And thank you very much sa mga kahabits for joining us on our weekly religious routine. See you again next week. I am your kahabit, Sister Happy Montecillo of the Daughters of St. Anne, signing off from your weekly inspiration and information companion. We have been The Habits.